So guys, ito lang yung huli natin. Kaya medyo maggabi na rin. Uwi na tayo. So ayun guys, mamana tayo ngayon. Ito po ang gagamitin. So tara. Try natin kung may mahuli tayo. Ato tilapio. Tanang ko na. Tilapio ato sa ako no. Ato kala oh. Ayun wa. Ato tilapio. Ato. Ayun po, may tilapia kami nakita. Panang ko na. Malit pa yan, wag na muna. Pili na. Ewan ko lang kung nadali guys. Oh. Ayun yun, laki guys. Malaki guys, malaki. Native na hito guys. Okay. 1 point. Kung nalagayan na boy. Medyo malaki na to, native. May tatlo pa doon na hito. Sana makahuli pa tayo guys. Ano yan, sabi. Ayun guys, nakaisa naman. Ano na si Kaposa. Dito. Okay. Maliit lagas. Ang bang daw eh. Matulog ka sa daan. Native tilapia. Dito, pag mahagutan na. Nice boy mga idol. Guys, nakaisa naman tayo guys. Dito ulit. Dito guys, dito. May basura pa. May scratch, manega. Guys, medyo manika-nika na. Native na tilapia. Puro. Kada ko sa tonsira. Ang kakaon man. Yes, kada boy. Hindi na sama ko sa ada. Dito. Dito ito naman.
Hindi ko talaga dito tulo. Ito, makakaidol. Magkakabis po. Yan. Paano yan, idol? Dito guys, dito. Napakaliit. Masaan mo nagliwas? So, ito palang huli natin guys. Kasi nila. Tampak ang tilapia. Ini dia. Yan mga kabis. Malaki pa. Pwede na! Dali mga kabis. Tinulog nila. Oh. Harum ang loob niyo. Kayo magpana. Inita. Uy, mga kabuhi. Ang bakang tilapis irarong ka mga. Ayos pati, Loy. Ayos, tas ka mga piat baga. What? What the fuck? Tabak na ba tilapia? Yung ganyan pan. Gusto malinaw ang pangilaw. Ito. Pero bang palubat na nga? Kano mo na kuya? Oh. Tutod naman ako. So guys, ito lang yung huli natin. Kaya medyo maggabi na rin. Uwi na tayo. At lubat na rin yung camera natin. So uwi na tayo guys.